Hugas plato. Hindi ka atin. Shout out 1 million. Ay, putang ina, may wallet ko. Ang daming ugas ah. Ay, inang ina. Jerome! Imbunga nga mo na eh. Kita aking balayo.
Mga taray. Ubusin. Sabi, sinala natin sino pa. Ang isang pag-ibig ay palalawakan. Kaya sa ating awit tayo ay magbigayan. Dami ugasan guys. Kanina nagkagabi lang to. Pag nagugas kayo, unahin yung mga baso. Importante yan. Kaso di ko siya na-like. Meron pa dito. Hello. 8 million viewers. Rata kasi tayong lalagyan. Hugas plato na ako guys. Comment po kayo ha sa 11 million.
Hello guys, 10 million. Tingnan niyo ko ha. Mapali. Kailangan kayo guys, mapali. Putang ina kasi. Jerome, yung bunganga mo. Sanay ka na? Gawin me. Magkay ka ting balayo. Nakamamanag ka. Ano na? Bomba na yun eh. Ito mo naman i-charger ay cellphone din eh. Kasi kailangan na mag-charge. Kaya ng bugok kasi snita nga ni malitang. Ay! Di ba sinabi ko kita kay balayo? Kaya kayo mamanag ka? Tangin na talaga. Nagkakampi ka pa ng tangan. Okay. Tangin ka pa ng pigo yung nag-ground na. Uli. Nice one. Kakampi siya ng cutter.
Nakalaga lang ako. Ay! Jera, muli na kaya kayo. Kaya Kaya mamanagkas. Pagaling wifi yun. Walang gawang ko. Oo. Ikaw yung magpabagal king wifi. Ikaw yung mag-game. Wow, concentrate naman ganyan. Eh, loko yun na yung ML yan, loko. Unang gawin yung sugal. Manahimik yung balayo. Pasken ka mamanagkas. Siya, bubuda, brami. Dami mong galaw, idol. Princess, may galaw siya po, princess. Opo. Dami ko nang ginawa. Kapitaya, ma'am princess. Tane pa mete. Taga saan po kayo, ma'am princess? Katage. Masyado siyang ano? Tamis. Uy, naggiwa mo. Ano yung bugo? Naggiwa na mo. Panagkasing gamay niya. Magwalis po na ako guys ha. Walis. Ito yung kwarto ko guys. Ayan. Dito ako natutulog. Ayan. Yan po. Ayan. Dito guys. Ayan. Okay. Walis muna tayo. Para hindi magalaw yung camera ko. Ayan. Ay, kumitang ina.
30 minutes lang po ako, 30 minutes. Kumusta kayong lahat? Kumusta po? Laki ng tagyawat ko guys, oh. Tapos nagkatagyawat pa ako dito. Tingnan nyo yung mga bibi guys. Paano ba makita? Ayan, oh. Mga bibi, manok, ayan. Ay, Diyos ko. Hindi nagko-comment yung mga iba guys. Ano po nangyari sa inyo? Mag-end na ako. End na po ako ha. Maraming salamat. Bye-bye.